Na-miss niyo ba kami? Ako? Siyempre, na-miss ko kayong kakwentuhan. Kaya tutok na sa aming programang punong-puno ng positive vibes. Ako po si Valerie Tan, ang inyong tagapaghatid ng mga kwentong Pinoy ang Tibok, IHEARTPH. Kalimitang pinagbibiro sa atin ang pagtanong ng ating edad. Merong mga umaamin, meron din namang itinatago na lang. Ngunit may solusyon dyan si Dr. Joel Lopez para sa Kandang Ageless. More and more people are embracing the concept of self-love, no matter what age they're in. But we have to admit, maraming pagbabago ang nangyayari sa ating katawan kapag tayo ay nagkakaedad. At hindi ligtas dyan ang kahit mga celebrity na may regular body and skincare regimen. 8 months ago or last year na talagang when I saw myself, sabi ko, wow, ang laki na ng waistline ko and I'm trying everything that I can do. I exercise, I diet, talaga ganyan. Parang halos wala na akong kinakain. So nagkaroon ng parang physical manifestation na nagsislow yung metabolism? Metabolism, oo. At saka talagang parang getting irritable, at the same time memory loss, at saka yung parating I'm always tired. They always say na, you're not aging. Pero yung nararamdaman ko sa loob, nararamdaman ko yung age ko. This is when she finally decided to opt for a treatment that will address her health issues in a holistic way. I always go here siguro once a week, most especially because I'm taking the bioidentical hormone replacement treatments. So the HBOT, kapag napupuyat ako from shooting, tas parang feeling ko yung allergies ko hindi matanggal-tanggal. Pag nag-HBOT ako for an hour, nako, para akong si Wonder Woman. Expertly designed by one of the pioneers of holistic medicine, Dr. Joel Lopez's Ageless Program has proven to help prevent and reverse age-related health issues. As soon as we're born, we age. But there are those who age faster than usual. And this is due to either dietary or lifestyle indiscretions. For instance, if a person eats a lot of fast food, they would age faster because there's a lot of free radicals from these fast foods. Who has a sedentary lifestyle usually has more chronic degenerative diseases due to inactivity. Dr. Joel Lopez is known worldwide for his expertise in restorative and regenerative treatments. Where the Ageless Program people are raving about is anchored. I created this so that people would prevent the diseases associated with aging. So when we see a client initially, we do this body composition assessment. More often than not, we see people who have younger or older biological ages compared to their chronological age. We do blood testing to check for hormonal imbalance, for nutritional deficiencies, and even for toxicities. If we address all these factors, then a person ages more gracefully. In fact, the Ageless Program has helped not only women embrace aging, but also men in their twilight years who experience hair loss, weight gain, sexual dysfunctions, and other health issues. Karoon ako ng sakit na parang severe na carpal tunnel. Kumikirot ang buong katawan ko, hindi ako makakatulog, hindi ako makakain, nawala ako ng grip hanggang sa hindi na nga ako nakakapaglaro ng tennis almost siguro mga 9 months. Parang nadidepress na ako. Doon sa treatment, malaking bagay para sa akin. Kaya nga ginawa ko ng twice a week nung ako magkuhan doon sa HBOT. Magmula nung pangalawa, pangatlo, wala na. Tsaka nawala na yung aking sinusitis. Isa rin sa mga available na treatment under Ageless Program ang stem cell therapy. So right now, Doc, everyone is talking about stem cell. What is it? And I know that you're offering it here now. These stem cells are primitive or undifferentiated cells. It could turn into any cell, basically, but it also depends on what kind of cell that you get. Some of them experience symptomatic relief of symptoms that bother them, but in general, they feel more rejuvenated. Makasang katawan ko, para kang halaman na
nagtatanim sa body mo para mag-grow siya. Ibig sabihin, mga patay na stem cells, mabuhay ulit. Nire-recommend ako sa mga kaibigan ko, yung dalawang kaibigan. Nakita nila ako noon na hindi talaga ako nakakalaro. Nung nakita nila ako naglalaro na, napunta na rin sila rito. Nagkaroon kagad ako ng improvement eh. Dati pag ako'y nagbiyahe, parang akong malatang-malata pagdating ko sa bahay. Nung makainom ako nung saka yung mga sinasaksak sa akin, parang nagbago na yung katawan ko. Ang pakiramdam ko eh, parang hindi ako 70. Gagawa ko yung dati kong nagagawa eh. No wonder, isa ito sa mga treatment na pumatok talaga sa marami, maging sa mga doktor. Let's say zinc na mineral dun sa soil. I decided to go to Dr. Lopez. Umpisa pa lang, laboratory pa lang malaki na effect sa akin eh. Kasi I myself, hindi ko naman regularly na tinetest yung mga tumor markers eh, negative. So, doon pa lang magiging masaya ka na, confident ka, wala ka palang cancer cells. Then, we proceed with the treatment. Nawala na lahat yung mga nararamdaman ko. Without realizing, your body will speak for itself. Can you tell us why do you think this should be in the spotlight right now, holistic medicine? Yeah, it's important to do holistic medicine rather than conventional medicine. Sometimes it's all about symptom relief, but underlying pathologic processes continue. With holistic medicine, you want to treat the underlying cause or causes of illness. Course of the degenerative disease doesn't proceed. And that's another reason to face the future without fear. Because now you can take charge of your health and happiness with the technology that suits you best. Ako, I feel better. Talagang in-address niya yung memory ko as I age, di ba? Ako, I'm turning 60 na. Very soon, really helps a lot. And yun sa slimming also. Nagkaroon ako ng much more energy to do things, most especially in the morning. And then I can sleep well. I would like you to check out our webpage at jlopezmd.com as well as our social media platforms at Dr. J. Lopez MD. Thank you. This particular training center began in 2016, offering different programs, especially the Canadian-based program. I'm a registered nurse here in the Philippines. Pag-isipan ko na I still need that training. Working as a PSW, talagang mahirap. With the help of Pinowish nga, na konting adjustment na lang ginawa namin, iba talaga yung training nila. Wanna work abroad, especially in Canada? Baka kailangan nyo ng mga training na ito para sigurado ang iyong application. Kilala tayo mga Pilipino sa ating kulturang maalaga at matulungin sa kapwa. Kaya naman when it comes to healthcare workers, talagang in demand ang mga Pinoy worldwide. At ang training center na ito, ang isa sa naging katuwang ng maraming Pilipino in helping make their dreams come true. This particular training center began in 2016 and since then has been offering different programs, especially the Canadian-based programs. It initially offered caregiving, but then it began to evolve and started offering programs like CCA or Continuing Care Assistant, recreation therapy, and right now our main focus is the personal support worker. Natatangi raw ang kanilang center dahil sa training na in-offer nito for personal support workers o PSW, isang trabaho na unique sa Canada. When it comes to the personal support worker course, is that we focus on how to properly take care of elderly patients, especially those with dementia, like the ones with Alzheimer's disease. So we want to make sure that our graduates are equipped with the correct knowledge and skills in terms of taking care of those kinds of patients. Isa si Adrian sa mga alumnos ng training center na ito. 13 years na siyang nagtatrabaho bilang isang registered nurse sa Pilipinas noon. But he decided to take a leap of faith. Noong time na yon, nagdadalawang isip ako kasi I'm a registered nurse here in the Philippines. During the orientation, pag-isipan ko na I still need that training kasi iba pa rin yung approach ng personal support worker. Refreshing siya in a way na babalik ka dun sa basic, pero in a way
na magagamit mo siya para mapawiden mo yung opportunities mo para makapag-practice pa more on a standard international level of care. Like Adrian, isa rin si Joseph sa mga nurse na naglakas ng loob to step out of his comfort zone. 7 years siyang RN sa Pinas nang mapagdesisyonan niyang pumunta ng Canada. Andun yung kapatid ko rin sa Saskatchewan. So, matagal na ako nagsasearch kung paano makapunta ng Canada. Nag-pop up sa Facebook ko yung Pinoy Wish Training Center kasi nilike siya ng isa sa mga friends ko. So, parang naengganyo ako na puntahan yung training center para umattend ng orientation. So, doon nag-start lahat. Kuwento ni Adrian at Joseph, malaking adjustment ang pagiging isang PSW. Good thing the training center has prepped them for any challenges. Working as a PSW talagang mahirap. Physically talaga siya demanding, pero with the help of Pinoy Wish nga, na konting adjustment na lang ginawa namin, kailangan mo ng perseverance and hard work. Very grateful ako na mapunta ako ng Pinoy Wish kasi iba talaga yung training nila sa training ng registered nurses, especially with like lifting, with activities of daily living. How to handle patients, especially with dementia, like yung residents' right, yung mga ganun. How to respect their dignity. Iba kasi yung kultura ng mga Canadian. Dinadala nila yung mga elderly nila or mga pasyente nila sa mga institution, sa mga ospital, sa mga long-term care para may mag-alaga sa kanila. Canadian employers, they really look up sa mga Pilipino kasi iba talaga ang pag-aalaga ng mga Pilipino. Nandun yung pagmamahal. We treat them as our family. We treat them as our own. Ang skills na ito, talaga daw up to par sa standards ng Canada. Kaya naman the training center takes pride in its program. We make sure that our curriculum are at par with the standards of Canadian colleges. We actually received good feedbacks from our partners in Canada. They have already experienced, how Filipinos take care of patients. Handoon talaga yung tinatawag na pusong Pinoy. Dahil sa nakuhang training, Adrian and Joseph were able to succeed in Canada, leveling up not just their families, but also their careers. I'm very grateful sa Pinoy Wish Training Center kasi kung wala ang tulong nila, hindi ko maabot yung achievements na meron ako right now. It's rewarding in a way na we can provide for our families, our RNs in Canada. Nabigyan kami ng opportunity na mag-level up. Sobrang grateful talaga kami. Without Pinoy Wish, hindi namin ma-achieve yung mga achievements namin ngayon. So nakapagpundar ako ng bahay sa Bataan, sa province ko. Tapos may napundar kaming bahay sa Canada rin. Parang achievements namin na ngayon, RN na kami sa Canada. Talaga namang angat ang galing nating mga Pinoy. And this center surely brings out the best in our healthcare workers. We have what we call that extra mile. There's always that extra mile that is being provided when it comes to taking care of patients. So for all those Filipinos who plan to become personal support workers in Canada, just contact Pinoy Wish Training Center. Iba talaga kung normal na malinaw talaga yung mata mo. One time, pagbato sa akin ng bola, hindi ko nakita. Parang, ewan ko, nag-blur talaga siya. Tumama sa mukha ko. Sobrang grateful for Shinagawa. Nabigyan ako ng ganitong chance. Yun nga, makatulong sa daily life. Maluluha ka lang, pero after that, new life talaga. Alam naman nating lahat na isa sa mahalagang parte ng ating senses ay ang mata. Lalo na kung ikaw ay isang atleta o social media personality. Kaya naman binisita namin ang one of the world's largest LASIK surgery provider and Japan's leading chain of aesthetic clinics. Among all senses, napakahalaga ng pagkakaroon ng good eyesight as we perceive and appreciate the world around us through our vision. When it comes to work, malaking puhunan din ang pagkakaroon ng malinaw na mata. Lalo na para sa mga atleta gaya ni Bang Pineda, isang professional volleyball player. Iba talaga kung normal na malinaw talaga yung mata mo. Makakalaro ka talaga ng payapa, ng maayos. Sa position ko as a libero, kailangan na-anticipate ko ng bola kasi malayo yung pinanggagalingan niya and dapat nababasa ko kung saan siya papunta. Kapag naka-contact lens ako, may motion ako na pag naglikot ako ng mata, may blurred may malabong part. So,
Mahirap yun kasi tatamaan talaga ako sa face. Or di ko makikita kung saan babagsak yung bola. Kwento ni Bang, sobrang hassle ang pagkakaroon ng imperfect vision para sa isang athlete. Malaking epekto daw kasi sa kanyang performance ang paggamit ng salamin, lalo na ang contact lens. Sobrang mahirap kasi konting alikabok, konting hairlines na tumama sa mata ko. Nagkusot ako ng eyes, tapos nalaglag yung contact lens ko. During that time, wala din ako extra. So, wala. Labas ako. Di ko na natuloy yung game. Di ko na natapos. So, pinalitan na lang ako. Ganito rin ang naging karanasan ni Poy Eram, isang professional basketball player. Siyempre, pag malabo yung mata mo, magiging banwa ka agad pag di ka makashoot eh. Pinaka-weapon ng athlete is yung mata talaga, di ba? Kasi mahirap maglaro pag yung mata mo. May one time nasa Skyway ako, talagang dumilim talaga siya. Napahinto tayo ako sa Skyway, so nahirapan na ako nun. Collegiate player pa lang daw si Poy nang unang nakaranas ng paglabo ng mata. Kahit na may corrective lenses, parang lalo lang daw lumala ang kanyang vision. May one time, pagbato sa akin ng bola, alam ko na darating yung bola pero hindi ko nakita. Parang, ewan ko, nag-blur talaga siya. Tumama sa mukha ko. Many times na siya. Pag nagbabasa ako ng mga yung kailangan namin sa school, mahirap eh. Pag masyadong maliit yung mga letters, numbers, so nahihirapan na ako. So minsan, naiilang ako. Kaya minsan, nahihirap ako shoot, ganyan. Saka ang pinakamahirap, lalo na pag chest pass, kasi malakas yun eh. Kaya baseball pass eh. Pag malabo yung mata mo, akala mo nandito, tapos dito pala sa ulo mo, mahirap yun. Dahil sa nababawasan ng performance ni Poy at Bang sa paglalaro, minabuti ng humanap ng dalawa ng solusyon para sa kanilang poor eyesight. Dito na nila nagtagpuan ang one of the world's largest LASIK surgery provider and Japan's leading chain of aesthetic clinics na kilalang-kilala sa kanilang innovative and state-of-the-art technology, lalong-lalo na pagdating sa LASIK services. Nakikita ko sa social media, at the same time, yung mga professional volleyball player ko, nakita ko na parang successful yung surgery nila and na-invite ako finally ni Shinagawa na baka pwede ko i-try ito and kailangan ko din talaga siya. Sa mga teammates ko and then sa Gilas teammate ko na si Mo, then sa teammate ko si Roger Fugoy, sa kanila ko na nalaman yung Shinagawa. So yun, I decided na magpa-LASIK na rin. With different types of LASIK procedures to suit their parents' unique needs. Ang center na ito ang first and only center sa Pinas na nag-offer ng LASIK services. Maliban sa pagiging comprehensive, super safe and comfortable din ang kanilang LASIK procedure, delivering results in just a few minutes. Nung nandun na ako, kinakabahan ako, pero yun nga, mabait naman yung mga tao sa Shinagawa, yung doktor, ganyan. In-assure naman nila na magiging maayos yung pag-LASIK sa mata ko. So yun, nagtiwala naman ako sa kanila. And then yun nga, tuloy na talagang laking tulong sa akin as a basketball player. Wala pang 5 minutes natapos yung surgery ko eh. And one day process lang ako. Sige ako natakot after surgery, pag nawala yung anesthesia na pinatak, medyo maluluha ka lang. Pero after that, the next day, pag naka-rest ka talaga, wala, parang new life talaga. At sa unang araw pa lamang nila matapos ang LASIK surgery, tila high definition na raw agad ang kanilang vision. After surgery ko kay Shinagawa, iba talaga kahit malayo. Kita ko talaga yung lahat ng tao. So parang dati, pag may nag-hi sa akin na family ko, sa bench, pag naglalaro ako, hindi ko natitignan kasi mahirapan lang akong hanapin. Pero ngayon, pagka tinignan ko sila, parang kita ko kaagad kung nasan sila kahit lower box. Nung nagpa-LASIK na ako, yung difference, as in sobrang liwanag talaga. So nagulat ako na ganun kaliwanag yung gym namin sa Ateneo nung nagpa-LASIK ako. Pero to true story talaga to na doon ako nagulat. Pati sa Araneta, pag ano ko, ganito pala kaliwanag. Sobrang life-changing para kina Poy at Bang ang pag-undergo nila sa LASIK surgery. Kaya naman lubos ang kanilang pasasalamat, especially now that they can give their 101% to the sport that they love. Malaki rin yung in-improve nung shooting-wise, nakita mo na yung ring eh. Hindi na siya malabo. Papasalamat ako sa Shinagawa na nabigyan ako ng ganitong chance. Yun nga, makatulong sa daily life, sa family, and then sa sports na nilalaro ko, which is basketball. And then makatulong sa teammate ko, diba? Sobrang grateful for Shinagawa kasi dati dream ko lang eh. Makakalaro talaga ako free na iba yung Shinagawa. Like, mababago niya talaga yung buhay mo. Like, ako, sa career ko, importante yon na wala akong iniisip sa eyes ko.
Nag-enjoy ba kayo sa aming episode? I-follow na rin ang aming social media accounts for more of our stories. Always stay safe and stay healthy. Ako po si Valerie Tan, ang inyong tagapaghatid ng mga kwentong Pinoy ang Tibok. Ito ang iHeartPH.